Wait! Huwag ka muna mag-scroll up! Ang pera. PWD pumunta sa cosplay event. Musi mga kansan, ako nga pala si Marites para maghatid ng sulot o sukot o magkakaroon tayo ng collab ng balitang ina at ng SOS. Simulan na natin. Pwede na tawaging countrymen. Dito sulot, ano to? Sulot. Sana ganito na lang lagi yung mga dinadaanan natin, pero alam ko na darating na yung sukot. So ito ni una natin balitang ina. Balitang balita. Nagkaroon daw ng issue sa mundo ng skincare, specifically sunscreen sa Philippine TikTok sphere dahil sa video na to. So atin mo nang panoorin. Para siyang pintura. One of the worst sunscreen na na-try ko. Binudo niyo ko guys to try this sunscreen. Pero ito yung itsura niya. Ito para sa nagdoble ka Ito yung wala. Okay. So kita mo yung puti. Please continue using it. So guys correct me if I'm wrong. Baka mali lang yung tinype ko. Tinype ko yung name ng sunscreen. By the way, this is the Suki sunscreen. Ay, sa Suki. And nung chinek ko, pasok mga no Suki records found. Again, baka iba lang yung name. Let me know kung this is FDA approved. Again, nagkaroon din ako mga chinecheck na ganyan, tapos iba yung name nila. Di ko lang, baka naunahan sila sa isang patent o sa IP ng kanilang pangalan. Pero hindi naman dyan talaga nagtatapos sa pag-check ng mga FDA approvals. Pwede mo sila tawagin directly. Pwede mo silang kausapin directly, di ba? This is the Suki sunscreen. I bought this for only 129 pesos for 100 grams. Unbelievable. Mura ba yun? Affordable siya, in fairness. So, hindi siya FDA notified. I don't know kung SPF tested din to. Mga nakakaalam, let me know. Baka napatest na to. Pero guys, nung nag-research ako, wala akong nakitang SPF kineme. Okay, hindi lang siguro ako masyadong maputi. Kaya ganito yung itsura niya sa skin ko. Very ashy. Very gray. Papakita ko sa inyo ha. Okay, sige. Yung mga good points nito, okay naman yung packaging. This comes with a box. Nandun naman lahat ng mga information. Etong si Wear Sunscreen, isa siyang kilala na reviewer sa TikTok ng mga skincare products. Yeah. Yes. Marami ko naalala dyan. Right amount Amen. of sunscreen na dapat nilalagay mo. I remember so many people. So, sa una, medyo mahirap siyang i-blend sa skin. Pati ba ang pagsa-sunscreen, biniblend pa? Ay, puting-puti niya. Parang siyang geisha. Well, geisha, pero as in geisha na hapon. Kakaroon siya ng white cast and peeling, guys. Ayun. Peeling? Marami akong kilalang peeling. Parang nagbabalat-balat yung face mo. Ayan. Okay. Again, kung gusto mo tong sunscreen na to, continue using it. For me, it's a big Hinihiyang pala ang mga This is one of the worst sunscreen na nakita ko sa TikTok. Hindi ko alam kung kaninong skin tone to na babagay. For me, as someone na hindi super puti, this is not for me. Again, kung okay naman sa'yo to, continue using it. But for me, it's a big no. Love you. So ito ang pinagsimulan ng big no niya. Naging big yes sa sakit ng ulo ng CEO na si Daddy Louie. Ito siya. Ito na yung parang alleged na rebuttal niya kasi nag-blind item daw siya dito. Si Netch Ite, ang aklang mukhang mama. Tatay. Uy! Ay, sayang naman yung ano niya, reband niya. Oo. Wala si Kylie Estrada. Lumapit sa patalim na content creator pool. Oo, yan na. Baka yung mukha niya talaga yung problema. Baka yung mukha niya yung crap. Sorry. Oy, hindi ganon. Baka malibag talaga yung mukha. Oy, sinabi na yun, yung malibag. Yung hindi ko maintindihan dito, skincare, diba? Something sa vanity natin. Tapos lalaitin nyo sa itsura. Hindi ba, yung taliwas yun sa pinopromote ng isang brand. Specifically yung brand na ganito. Diba? Uy, ikaw. Nakita nyo yun? Pag ganon ano ba yan? Grabe, hindi sa amin yun ha. Sinisin niya pa sa sunscreen. Mukhang siya nagilabas bago mag-take ng video. Daddy, mukhang kagigising niya lang nun. Kasi patog ko yung bigote niya eh. Tapos nakakatawa siya kasi bakit? Nagpapababaihan mo siya. Alam mo, hindi mo ba afford uminom ng diba? Hormones.
Ito di ko alam bakit inatake nila dito yung kanyang yung pagbababae daw. Parang, ano connect nun? Ano connect sa kahit ano? Hindi ko bagets. Kulang ba sa SPF yung gamit mo at pinabland ka ng isang honest review? Di ba nagkaroon niya ng 7 million views yun eh. So, di ba, business-wise, bakit ganito mo kailangan mag-react? At bakit ganito mo kailangan padaanin yung iyong mga hinanaing? Ganun talaga. Wala ka magagawa. Kahit nga mga pinakakilalang brand. Kahit yung mga pinaka malilinis ang record. At meron sasabit yan. Meron mga tao hindi magugustuhan yan. Dapat i-accept mo yun na parte yun ng business. Wait lang, huwag ka pa nailagay ng sunscreen. Mukha mo para ng araw. Magkaskas ka din. Kakabili niya ng sunscreen, wala siyang pabiling hormone. Sobrang puti nga niya dun eh. Masyado kang nagpapabida eh. Kasi kahit ako, pag may sisiraan akong product, masisira ko talaga siya. Kasi intention ko eh. Diba? Pag Hindi naman. intention talaga Hindi ng rin. Kahit pilitin mo sirain na isang produkto, kung wala kang backing, diba? Di mo pinakita yung proseso, which pinakita nung kaninang influencer, diba? Na alleged na kanilang binablind item dito kasi nag-viral na to sa mundo ng TikTok. Eh, hindi mo rin naman mauuto ang mga audience eh. Malalaman nila. Kaya nga ang lakas din ng suporta sa kanya kay Wear Sunscreen. kaya mo talagang gawin yan. Pero kung honest review lang, imposible namang ganun, honest review. Hindi na, below the belt ka na. Anong below? Wala namang below the belt. Hindi niya inatake yung pagkatao nung gumawa nung mismo sunscreen. Ikaw inatake mo yung kanyang itsura, inatake mo yung kanyang pagkatao na sinabi mo pa yung kanyang kababaihan. Kahit sabihin natin joke yun, di ba? Mas mararamdaman mo dito yung gusto mo iparating eh. Wala na ba masyadong benta? Apologies ba siya, Dad? Wait lang, wala na ba masyadong benta? Wala yan. Ang weird na mayroong ganito sa likod mo, para mga yes men and women. Kasi ang views Di, niya, may- 5,000 lang ang pinaka. Pero nakita ko may pinopromote siya. May pinopromote sa akin. Kaya pala. Kasi tiniraan niyo yung number 1 para gusto niya siguro pag nasira na to, isisingit niya yun. Kasi guys, eto na yung pinaka-the best. Deleted na pala to. Itong kalip nila. Ay, ano ba yan? Pera. Ano Bigyan mo yun? na kasi na pera, Dad. Ano Parang yun ba bigyan mo na kasi yun? dyan. Pera pala yan. So very Y-U-C-K-Y. Yaki! Ano ka na buya to? May mga nag-loading dito. Siya lang ang may 7 million views na nag-react sa Suki review. Na nag-review ng Suki. Wait lang, pero... Parang matatay na. So alam mo, ito na yun. Kasi alam ko minimaintain niya yung negative feed sa kanyang content. Kasi para mas mag-viral. Negative ba nga? Wag mo- Hindi naman Negative ba yung iba niyang content? Pero kung pakikinggan mo naman yung sinabi niya siguro 4 na 5 beses na kung hiyang ka dito, gamitin mo, ipagpatuloy mo. Pero para sa kanya, personal. Kasi basta sinabi niya number 1, di ba? Ang Suki. Sa milyon-milyon, meron kahit isa man lang dyan, di ba? Maiilan dyan na ayaw yung produkto na dito para sa akin. Ganun lang naman dyan eh. Pas pinapakita kasi nito na parang insecure ka sa isang review ng ibang tao. Ako, wag mo kong maano, nandito ka pa oh. Kuko ka lang pala eh. Hindi ka ng kuko. Wag mo naman siya sabihin na madumi siya sa kuko. Ay, wala ba? Kasi nakaganon siya, oh. Ay. Tala naman siya pito, eh. Ala? Parang babaihan naman, pero yung bigote patubo na. Oy, nakita niya Nakita niya siya? Ano nag-ahit mo na, Dad? Si Nitch Ite ang naglagay ng sunscreen para magmukhang Kasi ano yung orange ba yan? Hindi yan, boysen, ha? Ha? Hoy, boys and approve ko! Oo, I mean okay lang naman, di ba? Na mag-rebut ka kung isa kang business owner. Marami akong kilala na medyo unfair yung pagkaka-review ng kanilang product. Pero yung ganito kasi, nasa ano ka na eh, nasa mas mataas kang rango kasi ikaw yung nire-review. So, mas pinapakita mo na kaya mong bumaba sa level nila. Di ba? Kung gano'n, di ba? Sayang eh, nandun ka na, sana kinuha mo na lang yung high ground ng argumento eh. Pero hindi, bumaba siya sa level niya at mas, di ba, mas babalik sa'yo to. Diba, kahit sana ang ginawa mo eh, dinala mo siya sa inyong office, di ba? Mag-collab kayo, di ba? Gawan nyo ng something. Pero ito napunta eh. So, sumagot na rito si Mr. Wear Sunscreen. Guys, saan nyo hinuhugot yung mga tapang ninyo? Na binabawian na siya para sa kanya. Okay, guys. Chill. Chill tayong lahat ha. Chill lang muna tayo. Okay, breathe. Please ha, wag po tayo maglalaitan. Hindi po tayo ganon. Please, wag po tayo maglalaitan. So dito ay at kinuha nga niya ang mas magandang approach dito Mr. Wear Sunscreen na huwag tayo maglaitan, huwag natin palakihin pa yung issue. Ganito bumuo na isang brand. Kahit ako, kahit mayroong mga hindi gusto sa ating content o hindi ako gusto sa personality ko, okay lang yun. Hindi ko sila kailangan laitin. Kaya alam ko gumawa tayo ng hate comments review na gagawin din natin so paabutin nyo to na 30k likes para mas mapabilis kasi iniipon ko pa. Inaatay ko lagi yung comment. Inaatay ko lagi yung
pagkalalait. Hindi ako pupunta na dun sa itsura o sa kanilang pangangatawan, sa appearance. Pero siguro kung deserve nila, pag nilait nila ako sa itsura, gagamitin ko lang sa kanila. Pero aware naman ako dun. Hindi yun ang aking pinupuntang argumento pag gusto mo may pagtalo sa social media. Kasi sa dulo ng araw, gusto natin lahat tayo umangat, diba? Dapat lahat tayo ay positive lagi dito, wag lang sa AIDS. Kaya mabuti itong ginawa ni Mr. Versace. Literal, naglagay siya ng SPF na mataas, na makapal, na hindi tatalab ang masasakit na salita na galing sa araw, sa number 1, diba? Sa pinakamataas dyan, diba? Mas magandang desisyon yon sa kahit kaninong brand. Ang SPF niya dito ay super pangit face. Dahil tuloy dito, mas lalo pa naungkat yung buong issue regarding sa Suki sunscreen na may mga influencers nagpo-promote ng product daw na wala daw FDA approval. Ako, hindi ako sure i-double check nyo nga. Kasi baka kahit nga i-search natin sa fda.gov na sinasabi nila, dapat lalabas yun dito. Okay, wala siya sa cosmetic industry. So ito yung issue regarding sa white cast, yun yung tawag pala nila pagdating sa ano. Kasi ganyan lang din ako natututo dito. Diba? Wala akong pakialam sa mga ganito eh. Pero diba, importante makuha natin yung mga paano makitungo sa tao. Diba? Pero pinakita daw nila yung white cast dito, yung pag pumuputi. Kaya explain nila. Yung ano ng white cast, madam. Pero we're in fact, madam, na yun talaga ang protection natin from the sun. Yun talaga ang magpoprotect sa atin sa balat natin para hindi tayo magkaroon ng skin cancer, hindi tayo masunog, hindi tayo mag-sunburn. Pero mayroong social media cancer. Meron bang ilang SPF ba kailangan doon? Ang ibang mga dermatologists, they recommend the titanium dioxide and zinc oxide para titanium dioxide and zinc dioxide. Alam nyo kasi guys, yung ibang mga beauty vlogger, ginagamit na lang din nila yung kasikatan nila. Meron din, para bumenta. Oo. Para bumenta yung mga favorite nila na sunscreen. Para bumenta yung mga gusto nilang product. Madam, huwag kayo magpaloko. Okay? Para huwag kayo magpaloko dyan, madam. Ang sa akin lang, guys, mag-research kayo para hindi kayo naloloko, para hindi kayo nagagamit ng mga ibang content creator. Totoo naman yun. Minsan may mga ganito, mga mudslinging, basiraan ng reputasyon. Ginagawa din naman yan ng ibang mga creators, hindi lang ng brands. Pero nga, mahirap i-prove yan at lalo na kunyari kung meron naman siyang following at may mga taong naniniwala sa kanyang mga reviews o kumbaga meron ng pundasyon yung kanyang mga opinion. Kaya may mga opinion na mas bara-bara lang, may mga opinion na matagal na hinang na. Ngayon ko lang din natutunan na hiyang na. Tulad ko rin, nagbibigay ng mga opinion sa internet, hiyang na rin yung aking mga comments at opinion, nag-iiba na siya. Hindi naman na yun yung tulad ng dati na nag-grow up na tayo, na mas marami natin natututunan at hindi naman panghabang buhay ang isang opinion. Pwede mag-iba yan. Siguro ang masasabi ko lang dito ay sana mas in-execute nila tong pag-PR, kanilang honest review sa kanila, itong beauty vlogger na mas professional. Alam ko, siguro for them, hindi professional yung pagkakasalita sa kanilang number 1 na sunscreen. Pero diba, ang ganda sana nun yun na sana yung springboard mo to be the better person, to be a better brand. Sana mas magre-reflect yun sa kanilang pangkalahatang brand personality or branding. So, ang yung balitang ilalagay ko sa sukot dahil one way lang yung bashing. Wow, pahabol lang dahil ang balitang yun ay walang kinikilingan, walang sinusuportahan at mukhang hindi rin nagpapalit ng damit. Nagpahabol na si Daddy Louie ng kanyang pag-explain at pag-sorry tungkol sa sunscreen issue. Panoorin natin. Kasi nadala na din ako sa emosyon kasi nga sa akin na lahat, grabe na, ang gulo nung hindi na ako makaisip ng maayos kasi nga sanhi pa ng September 29. Sa'yo na nga lahat, sa'yo rin naman lahat ng pera na kinikita mo so diba, onting pagkukumbaba lang naman yan, liit-liit na problema lang naman, laki-laki natin kinikita, diba? 2 days akong number 1 tayo, diba? Walang tulog. Yun lang naman hinihingi. Nadala na siguro sa emosyon, nagawa ko yung content na yun. Content? Na ganito, parang pinapaligan namin siya. Well, may content yung sinabi mo sa kanya, nilait-lait mo siya. So, guys, I admit I am very sorry kung marami ang nasaktan o nasaktan ko siya, nasaktan ko kayo. Naghihingi ako ng pasensya sa inyo kasi nga, yun nga, nadala lang din ako sa emosyon. Actually, hindi mo naman pwede lagi gamitin yung rason na yun, diba? Kasi yun ang pwede mo sabihin yun sa pag nakasakit ka. Nasaksak ko siya, ay sorry, gawala lang emosyon ko. Ang mas maganda dito, huwag ka mag-sorry sa tao. Mag-sorry ka dun sa sinabihan mo mismo. Yung tao ang humihingi sa'yo pero dapat ibigay mo kay wear sunscreen, diba? Sa kanya mo sabihin. Kasi siya nilait. Ibang tao pa nga ang nag-defend para sa kanya, diba? Ang lumaban para sa kanya. Plano ko talaga, hindi na ako papatos sa mga ganyan. Hindi ko na ibabalik kung ano yung ugali ko talaga before. Kung ano talaga yung ugali ko. Pero ganoon din, pinakita mo rin naman Wala rin yung pagiging yung pagkuha natin ng moral high ground. Kasi ganoon din, ginawa mo rin Hindi yun magandang rason. Diba? Ang dami-dami natin iPhone giveaways dyan. Diba? Nakikita mo sa kanyang TikTok. Ang hiningi nilang giveaways ay pagpapakumbaba. Yun lang naman. Pagsasabi ng sorry, diba? Nahirapan pa tayo. Sukot pa rin naman ang aking dikta dyan. Sunod na balitang galing kay Priscilla La Fontaine na tungkol
sa issue ni Yexel at ni Mikey na nagmamakaawa daw ang mga OFW at abroad na nag-invest daw sa kanila. Halos 400 plus sila at nag-report sila sa Rafi Tulfo. So ito ang kailan sinabi, sana po kausapin nyo kami, 2 months na po ang delay na aming kita sa ini-invest namin sa inyo, na ang pinramis daw ng kanyang superior o nung talaga daw may-ari na si Hector hindi sa Breaking Bad na Hector, yung sa Troy Hector. So ang sabi niya rito ay usapin nyo naman daw kami dahil delay na yung 5% daw ng minimum 1 million investment na kanilang nire-receive. Yun yung kanilang defend nung nag-online sila sa Rafi Tulfo para makausap online yung mga ininvestan nila. So binlock daw sila ni Yexel at in-unfriend pa daw ni Mikey sa personal Facebook niya. Bakit po ganun? Maayos kami naglabas ng pera pero napalitan ng galit. Nag-invest sila ng pera pero bumalik ka sa 5% which is 50,000 per month. 50% ng sakit ng ulo at stress. Una ako natag dito dahil dito nanonood pa naman ako ng One Piece sa kasas. Nabawasan ng nakama itong sila Yexel dahil sa kanilang ginagawa. Ang kanilang defense, sinabi din nila sa kanilang FB page, people, wala pa kaming statement ha, paalala lang, ayoko lang bumalik sa inyo. Mga sinasabi nyo, hindi nyo pa alam ang tunay na kwento. So nagkwento siya saglit sa Rafi Tulfo kung ganon. Ang daming pera. Yes po, pinapakita po nila yan sa amin, sir. O pinakita din sa Rafi Tulfo yung mga bulto-bulto ng pera na nakikita nila, na pinopost sila online, na sinasabi daw nila ay parte na kanilang mga investments. Ngayon, Nagreklamo po sila. Ano pong reaksyon nyo? Sir, lahat sila nakapagbigay ng 1 milyon. ang sabi niya dito nung tinatanong nasaan na yung pera ngayon kung hinihingi namin kasi delayed na nasaan na yung pera? Nandun daw sa office. Ngayon tinatanong nila pwede ba na makuha sa office? Ngayon ang buwelta naman dito ni Yexel ay hindi daw siya ang merong access sa pera na yun. Sila lang ang kumuha ng pera. Sila lang ang nag-receive ng lahat ng mga investments. Medyo paikot-ikot na tayo sa grand line. Siyempre yung mga tao nag-invest na to ay mga followers or nakilala din si Yexel sa kanyang social media presence dahil meron din siyang successful na toy collection sa may libo-libo, 600,000, kalating milyon ng mga presyo. So siguro naisip ko, pwede niya ibenta na lang yun kung hindi niya ma-procure yung perang hinihingi sa kanya na in-invest sa kanya. Bento mo na lang sa akin palugi. Ano na ako malapit na, palabas na ako ng Arabasta arc sa One Piece. Baka makatulong ako. So sinabi kasi dito ng mga complainants na pinapirma sila sa isang loan agreement. Pero ang pinag-uusapan nila ay isang investment. So sinabi naman daw sa kanila ni Yexel, ni Miss Mikey na pareho lang daw yun. So sana daw nakipag-usap sila sa lawyer. Ano may due diligence to Kung ang isang bagay ay masyadong maraming promises, may mga salitang guaranteed or for sure, most likely hindi yan totoo. Kumbaga yung kasabihan na it's too good to be true, most likely hindi nga siya totoo. Wala namang madaling pera kasi kung madali ang pera, lahat sana tayo mayaman. At I'm sure kung nakapag-ipon kayo ng tigi 1 milyon minimum para makapasok sa investment na to, alam nila paano mag-ipon ng pera. So sabi dito ni Attorney Palmer Malyari na galing sa Chief NBI Anti-Fraud Division na pwede naman daw nila pasukin sa tamang proseso yung mga pera na nasa opisina daw kasi wala daw access si Yexel Pero diba kung isipin mo, para respeto na lang din sa mga nag-investors mo na ina-update mo siya o sinasabi nyo kung paano nila makuha ang pera nila kung merong mga ganitong klaseng problema. So tanong ng mga complainants, paano kung palugi yung aming investment? Ang sabi ni Yexel daw ay ibabalik namin sa inyo yung puhunan nyo. So ngayon, delayed na daw yung balik na kanilang pera, tinatanong daw nila kung nasaan. Sabi naman dito ni Yexel ay hindi naman niya alam kung paano pagagalawin yung pera niya dahil hindi naman niya nakapangalan sa kanya. Nakapangalan daw yung kay Hector. Ito po kasi yung investment po na to, kumbaga ipinap po siya sa Casino Junket. Hindi po ako may-ari po nito. Yan po ay kaadi po ni Hector Pantoliana. Siya po yung signatory. Nagulat ako dito sa Hector na ano daw parang Casino Junket scam. O para nangyari, parang si Yexel naging middleman. Para siyang nasa gitna ng dalawang ito. Ngayon, hopefully, the AI, si Hector, sana is totoo siyang tao para maayos itong problemang to. At matamaan ng full extent ng batas, na favorite phrase ko ngayon yan ang pagdadaanan ni Yexel at company. So, naalala ko ito si Yexel na na-feature na natin sa isang video natin 2 years ago, kung naalala ko pa dun sa bahay, na naghahanap siya ng parang ka-ex deal. Kasi nung narinig ko itong balita kaya to, parang kilala ko to, parang nadaanan ko na to. So, hopefully hindi siya mag-collect ng mga kaso, hopefully ang makollect lang niya ay sama ng loob, ay balik na at with interest yung pera na ininvest sa kanya. Siyempre, isipin mo na lang, hindi nila nagamit yung pera na yun at sa kung gaano man katagal. Ayun, sukot to. Siyempre, kahit ano namang alleged ka, may sukot, lalo na pag may mga influencers involved. Kaya gusto ko ini-invest nyo lang sa akin, oras at pagmamahal. Yan lang kailangan ko. At syempre, yung mga members natin, 129 naman nakakanood na mas maaga. Pero sila minsan nakakapili kung anong topic ang uunahin namin, paminsan-minsan, kung ano pa, kung gusto nyo malaman. Sumali na kayo sa member. Yan lang naman ang hinihiling kong investment sa inyo. Mababa lang, 129
$39 a month lang naman. Sunod, cosmetics na naman by Chili Queen. Gumagalaw sa bahay. Ba't hindi pa asawa niyo gumalaw sa bahay? Bakit sa atin ang bilis natin mag-judge? Siyempre, mapahusga ang lipunan. Judge agad. Sa totoong buhay nga lang, mga kahati, may sarili-sarili talaga kaming mundo. Nakafocus po kasi siya sa construction. Diba? Hindi naman kailangan pare-pareho tayo eh. Mga projects pa po. Ang importante nagsusuportahan. Sa cosmetics, pagpapromote ng product, social media. Bago Yan ay para sa future. Yan ang maputi. Yan ang maputi ang ano. Siya, wala kang pake. Naku, magalit na galit yun yung mga alpha male. Ito, matatalo nito siguro yung SPF ni Suki. Buta ang puti. Hindi na kailangan magpa-white cast. Sulot. Natagal is abnormal humans. Hey, boy! Yan ang pagsisilbihan mo! Yari ka, boy! Mag-uwi ka na ng boysen, magpipinturahan mo ang pader at ang aking katawan. Oo, bibili ka ng suki. Sulot. Masusulot to mamaya. Halika rito. Parang aso bago mag-dog style. Literal na aso. Hindi pa kayo nakalaan doon saan sila pupunta. Ay, no. Sundot dahil may masusundot maya-maya. Galing sa CDN Digital. Ito. Yes! Ang sarap sa katawan. Usap naman. Yan, ito gusto ko eh. Puro ka-cancer sa iya. Pinalaksan na ka. Usap naman. Ito kung sana ganito lang lagi yung mga video natin. Pero hindi. Kailangan balansin. Kaya kasulot-usok. Kailangan balansin ang kakanseran ng araw, ang kakanseran ng internet. Sulat. Wholesome. Ito, sunod na balita ay nagaling kay Kaylin. Ito ay naging issue regarding sa isang PWD goer na pumunta sa isang cosplay event. At dito, sa mismong nag-post ng photo niya ay isang NSFW cosplayer. So, ang sabi niya dito, bumalik-balik daw halos 5 beses at ginudge daw na tulad ng mapanghusgang lipunan ng kapwa daw niya NSFW content creators. So, tinignan daw sila head to toe at hinawakan at tinignan yung mga prints daw nila. Take note, naka-clear book yun at makikita mo lang if bubuksan. Tapos sabay iling with skole. So, meron siya mga parang reactive na mga body gestures. Yung lalaking to na sinabi yung kalbong naka-pink na parang parang hindi niya gusto yung kanya nakikita. So, paulit-ulit daw ito at nag-sorry naman daw. Sinabi din ng mismong kalbo daw na nakaping na uncomfortable daw siya. So, naging awkward na at nagsabi naman daw siya ng sorry nung pangatlong beses na kasi may family trauma/problem daw siya. So okay na. Pero it bothered everyone in our booth kahit habang kumakain kami sa loob ng booth. Ito pang-4 na beses na. I don't know pero daan siya ng daan for a million times. Pero fourth na pero a million times. While nag-photoshoot kami, titingnan kami clearly nang judge siya. Inaway na malala ni Jang Wick. Go girl, maski ako natakot. Then we reported him until he was escorted out. Edits PWD o may autism. Okay, autism po. Daw, so intindihin nyo daw. Dito sumagot na ibang mga relatives nung mayroong PWD. Matagal na daw siyang isang goer sa mga cosplay events at ngayon lang daw siya nagkaroon ng ganitong kaso. Pero naglabas na ibang mga netizens na meron pa siyang iba na sabihin natin abala sa ganitong kanyang ginagawa dahil nga syempre PWD nga mas mahirap kontrolin yung mga action mo. Ito yung isang example. Yan ba nagumagawa siya ng TikTok siguro nila. Marami daw nakikita ang ganyan na hirap sa social cues at mga senyalis naman niya na isang taong merong PWD or merong di ba may something na pinagdadaanan. Talagang magiging awkward talaga yun. May nakatrabaho na akong ganito. Yung hirap makausap, mahirap talaga siya sa mga social cues, kung dapat gawin, malakas manalita o di ba iba-iba yan. Iba-iba naman yung kada tao. Pero siguro ang pinaka malungkot lang dito ay the way na pinost pa. Di ba? Alam ko na you have the right para i-vent yung na-experience mo. Pero yun nga, kita pa rin siya. Alam ko, tinago dyan, nakaganon. Kaya ko pa rin nga i-blur. Pero medyo kilala pa din siya. Makikilala siya ng mga taong kilala siya. Nagigets nyo ba? Sana mas matalino yung ating pag-post sa mga ganitong bagay kasi walang mananalo dito eh. Tama ka, nagbibigay nga kayo ng awareness. Diba? Kasi marami naman talagang mga creep. Marami talagang mga incel. Marami talagang mga taong ganyan na pwedeng gamitin ang PWD card para abusuhin at gamitin parang get out of jail lang na makatakas sa mga ganitong gawain. Dapat, aside naman nung kakilala ng
PWD o mga malalapit sa kanya, sana mas malaki yung para malaman ng tao na meron siyang ganong klase pinagdadaanan, meron siyang ganong kapansanan. Diba? Kasi at the end of the day, dapat pare-pareho tayong safe. Dapat safe din ang feel ni Kalbong naka-pink sa gusto niyang punta ang cosplay kahit saan pa yan. At dapat safe din yung feeling ng mga nagko-cosplay kahit NSFW pa sila. Diba? Dapat pare-pareho tayong masaya dito. So hopefully maging safe lang kayo both para kay Kuyang Kalbong naka-pink at sa mga cosplayers. Takot na naman ang balitang yan ito dahil hindi na resolba ng maayos as of sa recording. Well, hindi ito cosplay na gusto ko. Isa ka bang Robloxer? Salot! Niki D.L. Hewley. Diba dapat ito mapaamo natin eh. Hello, nawawala ka. Galing sa tagig. Labas itlog pa, saya-sayo. Kit naman. Alam mo kung lahat ng tao parang aso, siguro wala nag-aaway, di ba? Parang lagi lang masaya na nandyan ka. Salot. Kaya kay Miko Giant lagom. Oh, beauty vlogger, di ba ito? Bagay, naka-white cast yung kabila. Ano yan? Ngayon lang ko nakita na iyak na nanggagaling sa ibabaw ng sa ibabaw ng mata. Pucha, advance yung luha. Nanggagaling sa sa kilay. Wala ka kasing sunscreen. Lagyan mo na sunscreen yan. Ito na siguro yung naramdaman nung CEO ng Suki. Lagi nyo lang inaaway, number 1 kami. Hindi nyo naiintindihan kung paano ano ang pakiramdam ng nasa taas. Pag public gato na mga doble kare. Okay, sukot. Okay, ito pala yung cosplay ng Titan. At least hindi ito yung humabol dun sa convention ni ate kanina. Di ako makabili may Titan. Maraming salamat. Sulong na sulong Dasmariña. Etiba. Soy po. Huwag ka alam mo yung mga issue natin ganito din eh. Gusto natin sana magtulungan eh. Pero yung paraan ng pagsabi natin diba? Yun doon tayo nadadali, diba? Gusto mo, lang naman eh. Iniisip ko lang na may kapakanan mo, pero puta eh. Sulot. At least hindi siya plastic. Ba ito, burikat. Ay po, ucha. Yung naghihiwa ng hapunan yung nanay mo, sa'yo mo pa rin magpagupit. Sige, kinali ka rin. Sumabay ka na sa kamatis at sibuyas. Yan ang number 1 sa hair care. Ang galing mo. Hindi ba flat niya pag tayo? Galing. Parang takal. Sukot. Octopus Attacks live streamer. She tries to eat alive in China. Ito yung gusto sana mangyari nung magsasobrahan ka sa SPF ng sunscreen mo. Aray. Masakit nga yan, di ba? Pero ito, syempre, minimilk na lang niyan para sa nangyari sa kanya. Nakatawa. Meron ako nalaman yung pag nilunok mo, tapos gumalaw yung octopus, yung kakainin mo. Pwede kang mamatay. Aray. Okay, diba meron ka ng bagong epidermis? Ay, nagdugo nga. Legit nga. Aray. Ito kakainin nga na. Well, umuna na ng bawi yung octopus bago siya mamatay. Lagyan mo yan ng sunscreen. White cast. Sukot. Galing sa gitarista ko. Doon ba yan? Kala ko pang forma lang. Inaral tala. Inaral ko rin yan po. Pero nakakadagdag gano'n ba ng chicks yan po. Pinakita mo ng B. Yung B minor po. Magkala mo kapo mo. Pogi mo talaga mo. Bilagi ka na lang may dalang gitara. Mga chicks. Alam mo ba may finger skills ko. Masyadong malapit to sa pinagdaanan ko. Marunong pa rin naman ako ngayon. Magkakakalyo ka nga lang. Makinig ka na lang sa magaling ng beauty vlogger na pwede magpalambot na iyong balat. Diba? Baka mabigyan ng sunscreen na malambot. Lot. Pictures of Filipino profile. Ito pa ako lalaki to bilang isang beauty vlogger. Antayin nyo to itong pamangkin natin. My baby na hawak ng baby. Pipilitan lang ako kasama kaya ako yung unang baby ng amo ko eh. Lot. Ito, mountain range. Di ko
ko na nga gets. Wala pang comment. Ano to? Okay, sukot leche. Like Albert Vincent Fontanares. Pucha, pag ito nalaglag, talagang may magsusuntukan para dito. Hindi yan pababayaan para mga sentimo. Pucha, meron pa talaga. Ano lang, creative rendering lang kumbaga. Pucha, kasi kung mayroon naman 3 tao, di ba, sa bill, ito naman sa mismong barya. Bigat niya. Dapat Gatorade, dapat actual size yan. Sulot. Yan kay Buladaska. Oh, shit. GTA Roblox. Bakit may Roblox? Hindi ba pareho lang sa GTA yan? Ang mga bagay kahit sukot, kung kasama mo tropa mo, sulot yan. Hindi ka pa madulas sa harap ng mga babae. Tingin ng confidence, kuya, kailangan ko yan. Sabagay naman, sabagay. Lolo. Dapat maglabas ng baryan. Suntukin mo. Tapak-tapakan mo. Yan. Dapat bilabas ang baryan. Walang pera. Walang pera tong NPC. Bad trip. Ang galing. Ang ganda ng pagbalik niya kasi may buhangin. NPC bye. NPC bye. Kaya sumakay ka nga dyan. Triangle. Bilib ako naman. Bye, sakay, bye. Sakay, sumakay ka nga, di ba? Kumuha ka ng kotse. So kayo, ano nga ba yung cheat code na yung tatalon ka ng malaki, ng malayo? Nakalimutan ko na eh. Crouch. Voice activated yung paglaro nito. GTA 7 Okay, salot. Ayaw na. At panghuli, galing sa 1001 main account. Kaya diba? Mga maangas lang po. Maangas lang pag meron isa pang account. Pero yung personal account niya, puro mga nagsishare ng mga Bible quotes, mga wholesome na mga bagay. Pero hipokrito pala. Kung doon tatapos sa ating SOS, Balita Kinakola. Kung gusto pa ng mga ganito, huwag tayo like, share sa mga maputi ang mukha pero maitim ang budhin yung friends. Subscribe. Marites na mamaalam.